Lodi, pre, ito na ang katapusan ng tagumpay namin. Nakita nyo yung kalalabasan ng project namin, toy car. Dito namin yung paano, road test again. Pero this time, ayan na siya. Nakita nyo na. Ayan na siya. I'm so happy. We're so happy. Tapos namin. Nabol namin yung Pasko. Woo! Ito na. Ito na yung from junkyard to new. Ayan o. Ayan o. Pinatestan namin. Tara! Ding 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 ding! Ito yung pintuan niya. Na, loob.